na. Okay. So yun, what's up sa inyong lahat? Andito tayo ngayon sa Clark. Nais ko sana kayong i-update sa ating maliit na upgrade. Hindi ko alam kung halata sa audio, no? Nagpalit po tayo ng tambucho. Hindi na tayo nakastock. So ang pinalit natin tambucho, yung Akrapovic M1. Hindi naman siya yung mamahaling Akrapovic. Siguro next time na tayo doon. Gusto ko lang i-share sa inyo. Yan, gusto ko lang i-share sa inyo na may pinalitan tayo sa ating motor. Kung ano nga ba yung masasabi ko at kung bakit ako nagpalit. And mostly kung anong tunog nito. Hindi ko alam kung maririnig nyo kasi yung ating mic is may konting noise suppression. So ang reason kaya ako nagpalit, nagkataon lang na sa aming group sa UG2 Adventure Club. So member po ako nun. Hindi lang ako nakakasama sa mga rides sila. Hopefully soon. So isa sa ating ka-member ay nagbenta ng tambucho, which is itong Akrapovic M1. Binibenta niya lang na murang halaga sa amin na ka-member niya. Sabi ko why not, no? Ba't di ko i-try? Ayun, salamat kay Chip Mark kung napapanood niya tong mga video natin. Ayun, tapos nagkataon na tumitingin din ako ng tambucho. Actually wala pa talaga akong balak magpalit eh. Gusto ko lang i-try. Tapos ayun, shoutout din pala sa Toto Pipes. Hindi ako bumili ng elbow. Nagpagawa ako sa kanila. Ako kasi minsan minsan gusto ko tipid, minsan gusto ko rin quality. So yun, iba yung feeling na nakikita mo kung paano nila mismo ginagawa yung elbow neto. Talagang gawa sa matibay na material, makapal yung ginamit nila. Tsaka pinapanood ko talaga every process. So sa mga taga Mabalacat dyan na gustong paggawa ng fabricated pipes, so yun, Toto Pipes sa Mabalacat, Casmore, malapit sa Bike Tech. Tapos binidyoan ko rin siya sa bahay. Ganito yung tunog niya. Yan. Di siya ganun kabulahaw tsaka kaingay. And kapag gamit mo siya, medyo malutong. Hindi na ako masyadong magsasalita para mapakinggan nyo. Ang lutong ng tunog niya. Malutong siya pag pag binibirit mo yung throttle. Tsaka pag high RPM, low RPM to. Yung idle niya kapag naka-stop ka, malakas lang siya ng konti tsaka bassy kaysa dun sa stock, pero ang laki ng difference.
Tsaka isa sa mga gusto ko, ano, may konti siyang ano, yung pumuputok-putok kapag nagme-menor ka na. Actually meron naman yung stock noon eh, kaso mahina lang, hindi mo siya masyadong naririnig. Teka lang. Nasira yung zipper ng jacket ko, nakabukas sa ilalim. Paano kaya ito? Mamaya na nga. Malapit na rin ako sa bahay. Tataka ako may pumapagaspas sa legs ko. Okay, uwi muna ako. Balikan ko kayo mamaya. Hola, ¿cómo estás? Amigo, amiga. So ayun, paalis na naman tayo. So yun nga, no, actually yung stock pipe ni Dominar 400 UG2 is medyo basic na. So sa mga reason kaya ako pinalitan, sa expressway kasi hindi ko masyado marinig. Alam mo yun, safety na rin para naririnig tayo ng mga kasama natin sa expressway. Para may piyesta dito Oh, may maakyat ang galing. So yun ang ano high RPM ng Acropovic M1. Actually isa sa mga concern ko kaya ayaw ko magpalit ng ano ng tambucho. Well, kung alam yung kasabihan is ano, stock is good, sabi nga nila, which is totoo naman. Sabi nila wala kang magiging problema kapag all stock ka. And I agree naman, no? Kasi yung stock, yun yung gawa ng manufacturer para talaga sa unit mo. Pero syempre, no, alam naman natin na tambucho ang pinaka masayang palitan sa motor. Yan ang pinaka gusto natin, tayo mga nagmamotor. So nandito tayo sa ano, yung mga tao. So maririnig nyo yung low RPM paano. Pero pag pinakikinggan ko sa editing, tinry ko kasi dinownload ko yung or kinopy ko yung mga clip sa PC ko and hindi ko masyado naririnig yung difference, no? Tsaka hindi nakukuha ng mic natin yung tunay na tunog niya talaga. And isa sa mga concern ko kapag nagpalit ng pipe is kung magbabago ba yung power, and since slip on lang naman, wala naman masyado nagbago. Yun nga, lumutong yung bawat ano bawat piga ng throttle. Saka sa mga bata din na mga nagpapabomba. Hindi na tayo nahihiya kasi alam niyo naman yung mga bata gusto nila sa mga big bike yung mga may ingay. Pero hindi naman sobrang ingay sa atin na tipong bulahaw na talaga, no? Nandun pa rin yung gusto kong crisp saka yung bassy. Sa pipe kasi, yung canister, kung gusto mo ng bassy sound, yung bilog talaga yung buo, dapat yung canister mo is mahaba tsaka bilog yung tip, malaki. Ngayon pag gusto mo bulahaw, mag short canister ka. Yun, maingay yung mga yun. Ako kasi gusto ko bassy kaya M1 ang napili kong bilhin. Pero balak ko pa rin magpalit, pero hindi ako mag-short. Ayoko ng short canister kasi nasa compound kami. Sobrang ingay nun, bulahaw talaga. Ayun yung kagrupo ko na yun, kaya niya binenta sa akin to is nagpalit din siya ng short canister. Ang sarap pakinggan, nung nakastock ako, mas naririnig ko yung makina kaysa sa tambucho.
curious din ako, no? Ano kaya yung tunog and performance kapag naka full system exhaust yung Dominar. Hindi ko alam kung naririnig yung backfire niya, yung putok-putok. Ang cool lang yan. Actually parang nakahinga talaga yung makina ko eh. Hindi ko alam explain eh. Pero nafe-feel ko yung torque niya medyo lumakas. Dati di ako nagugulat sa torque nito eh, yung hila. Pag city driving talaga, no, pag naka 1000cc ka, hindi mo magagamit yung full potential ng motor kasi hindi ka naman makapag gear hanggang 6 gear. Kaya perfect na perfect yung 400cc kung gusto mo mag big bike. Expressway siguro hindi ka naman pwedeng mag overspeed sa expressway. Lang, gusto ko lang i-share sa inyo itong experience ko. First time ko din kasi nagpalit ng tambucho. Sa personal medyo may lakas siya, pero sa recording wala. Hanggang dito na lang siguro, gusto ko lang naman i-share. So nasa 7th month na tayo ng pag-own ng Dominar 400 UG2. Re-ready ko na yung review na sinabi ko sa inyo. Sa mga tumapos ng video, napakaraming salamat sa inyo at sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Sana huwag kayong magsawa. At kung bago ka lang nagustuhan mo ang video na to, baka naman like and subscribe naman sa YouTube. And kung gusto mo naman sa Facebook, follow mo na ako doon. So ayun, maraming salamat sa lahat. Lagi tandaan na mag-iingat sa biyahe, laging maging alerto at habaan palagi ang pasensya. Ako ulit si Jovan Moto. Hanggang sa susunod na video. Peace! Jovan out!